Magandang hapon, ito na ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan, dalawang sama ng panahon ang ating minomonitor sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Una, itong low pressure area sa kanlurang bahagi ng ating bansa. Kanina alas stress ng hapon, huli itong namataan sa layong 405 kilometers timog kanluran ng Puerto Princesa City sa Palawan. Ito namang low pressure area sa silangang bahagi ng ating bansa, Kulitong na namataan sa layong 125 kilometers silangan ng Giwan Eastern Samar. Ang mga low pressure area na ito, maliit yung tsansa na maging isang ganap na sa mga susunod na 24 to 48 hours. Sa, susunod na 24 oras, ang mga sama ng panahon na ito ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi ng ating bansa, partikular na sa buong Visayas, buong Mindanao, sa bahagi ng Mimaropa at sa Bicol region. Kaya sa mga nabanggit na lugar, asahan natin na nanatiling mataas yung chance ng mga flash floods at landslides, lalong lalo na kung tuloy-tuloy ang pagkulan na mararanasan. Pinaka naapektuhan ng mga low pressure area na ito ang mga lalawigan sa bahagi ng Eastern Visayas, Central Visayas at sa Caraga. Kaya sa mga nabanggit na lugar, patuloy tayong maghanda sa mga banta ng biglang pagbaha o pagguho ng lupa at laging umantabay sa mga update sa pinapalabas ng ating pag-asa regional centers. Samantala patuloy naman ang pag-iral ng Northeast Monsoon o hangin Amihan sa malaking bahagi ng Luzon at pinaka-anapektuhan naman ng hangin Amihan ang mga lalawigan sa Cagayan Valley, sa bahagi ng Aurora at sa buong Calabarzon. Kaysa mga nabagit lugar, cloudy conditions at mataas na tsansa ng pag-ulan ang ating inaasahan. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na dyan ang Metro Manila, ay mas maaliwalas na panahon ang ating inaasahan. Kung may mga pagulan man tayong mararanasan, ito yung mga light rains o pag-ambon lamang. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas dito sa Luzon, dahil sa patuloy na epekto ng mga low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, asahan natin magpapatuloy itong maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkilat sa buong Mimoropa at sa bahagi ng Bicol Region. Dahil naman sa epekto ng Northeast Monsoon sa bahagi ng Cagayan Valley at sa ilang bahagi ng Calabarzon, particular na sa, bahagi, sa Quezon area at sa Aurora, asahan natin na itong cloudy conditions at yung mga pagulan na dala ng amihan. Sa mga, sa mga lugar, asan, asan pa rin natin na mataas yung banta ng flash floods at landslides kung tuloy-tuloy ang pagulan na mararanasan. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na Metro Manila, asahan natin yung mas maaliwala sa panahon, may chance pa rin tayo ng mga light rains na bunsod ng amihan. Agwat ng temperatura dito sa lawag ngayong araw, maglalaro mula 23 to 31 degrees Celsius. 15 to 23 degrees naman dito sa Baguio, at 22 to 26 degrees Celsius sa Tagalaraw. Agwat ang temperatura sa Metro Manila ngayong araw, maglalaro mula 24 to 30 degrees Celsius. 21 to 28 degrees naman dito sa Tagaytay at 24 to 29 degrees Celsius sa Legazpi. Sa bahagi naman ng Puerto Princesa at Calayan Islands, ang ating daytime temperatures, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Kabisayaan at Mindanao, ang ating inaasahan na panahon bukas, sa buong Visayas, makakaranas tayo or patuloy natin mararanasan itong maulap na kalangitan at mataas na tsansa ng pag-ulan dahil sa patuloy na epekto nitong uh, low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Especially dito sa Eastern at Central Visayas, asahan natin for the next 24 hours, itong kalat-kalat hanggang sa malawakang pag-ulan na may pagkulog at pagkilat. Kaya patuloy tayong maghanda sa mga hazards ng tuloy-tuloy na pag-ulan tulad ng flash floods at landslides at posible rin ang pag-apaw ng ating mga ilog at dalampasigan. Sa Mantala, sa buong Mindanao naman, mas magiging maaliwalas ng ating panahon. May kainitan at maalinsangang panahon na ating inaasahan. May tsansa pa rin tayo ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng localized thunderstorms sa dakong hapon hanggang sa gabi. Especially dito sa northern na portion ng Mindanao. Dahil nga sa mga nakarang araw, nakapagtala na tayo ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan at nakapagtala rin tayo ng mga flash floods at landslides. Uh, patuloy tayong maghanda dahil inasaan natin, saturated ang lupa sa nabanggit na lugar. Kung magkakaroon naman tayo ng localized thunderstorms sa mga lugar na ito, nananatiling mataas yung tsansa ng mga flash floods at landslides. Kaya patuloy pa rin tayong maghanda at patuloy na umantabay sa mga updates na pinapalabas ng pag-asa. Agwat ang temperatura sa Iloilo ngayong uh, bukas, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. 24 to 29 degrees naman dito sa Cebu at 24 to 28 degrees Celsius sa Tacloban. Agot ang guwat temperatura sa Cagayan de Oro bukas, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. 24 to 31 degrees naman dito sa Davao at 24 to 32 degrees Celsius sa Zamboanga. Sa kalagayan naman ng ating karagatan, dahil sa patuloy na pag-ira ng northeast monsoon na hangin-amihan, may gale warning pa rin tayo nakataas sa mga dagat-baybay ng Batanes. Kagayan kasama na dyan ang Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Northern Quezon, kasama na dyan ang uh, northern at eastern coasts ng Pulillo Island, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at sa Zambales. May nakataas rin tayong gale warning sa mga dagat-baybayin ng western coast of Palawan, kasama na dyan ang Kalamian, Cuyo at Kalayaan Islands. Sa bahagi ng Camarines Norte, ang northern coast ng Camarines Sur. Katanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Kaya sa ating mga kababayan mga isda at may mga maliliit na sasakyang pandagat sa mga nabanggit na lugar, huwag po muna tayong pamalaot dahil inaasahan natin na magpapatuloy itong maalon hanggang sa napakaanong karagatan. Para naman sa ating 3-day extended weather outlook dito sa Metro Manila, Mula Friday hanggang over the weekend, magpapatuloy itong panahon na ating nararanasan. Generally, maaliwalas, may chance tayo ng mga light rains o yung mga pag-ambon na dala ng amihan. Agwat ang temperatura dito sa Metro Manila, posibleng maglaro mula 23 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Baguio City, sa susunod na tatlong araw, Uh, um, maasahan pa rin natin itong bahagyang, mababang, bahagyang pagbaba ng temperatura dahil nga sa patuloy na pag-iral na itong East monsoon o hangin amihan at asahan rin natin yung mga tsansa ng light rains o pag-ambon. Ang minimum temperature sa Baguio City or yung uh, temperatura sa madaling araw posibleng maglaro o uh, asahan natin around 15 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Legazpi City at sa malaking bahagi pa ng Kabikulan, from Friday hanggang over the weekend. Asahan natin dahil nga sa mga susunod na araw, may inasan tayong panibagong bugso ng Northeast Monsoon o Hagi Amihan. Asahan natin mas magiging uh, maaliwala sa ating panahon. So, generally improving weather conditions ang ating asahan and yung mga pag-ulan na lamang o yung mga light rains o pag-ambon ang ating mararanasan. Agwat ang temperatura dito sa Legazpi City, posibleng maglaro mula 24 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Metro Cebu sa for the next three days, dahil sa patuloy na epekto nitong itong uh, low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility, aasahan natin magpapatuloy pa itong mga pag na nararanasan. Kalat-kalat ang pag-ulan na may at pagkidlat, moderate to heavy, posible maging intense sa mga pagulan na ito, pagsapit ng hapon hanggang nga sa gabi, kaya patuloy tayong uh, magingat mag-ingat at umantabay sa mga updates na pinapalabas ng pag-asa. Agwat ang temperatura dito sa Metro Cebu, posible maglaro mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Metro Davao, bukas, biyarnes, January 6, uh, ang uh, inaasahan natin panahon, mas magiging maaliwalas, generally improving weather conditions, mainit at malinsangan, may sa tayo ng mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Ngunit pagsapit ng Saturday at sa Sunday, dahil sa posibleng epekto ng trough o extension ng isang low pressure area sa loob ng ating PAR, asahan natin itong maulap na kalangitan at mataas na tiyansa ng mga pag-ulan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Davao, posible maglarong mula 24 to 31 degrees Celsius.